Minsan, may mga pagkakataon sa buhay natin na hindi na natin kailangang pag-isipan ng mga bagay-bagay. Hindi ito tulak ng emosyon, kundi kabig ito ng pagmamahal. Mahalaga ka sa akin, Unggo, kaya hindi ako papayag na manatiling buhay ang tao na nagtangka sa buhay mo. Alam ko, taliwas ito sa ating napag-usapan, pero sa pamamagitan lang nito may papakita ko sa iyo na ika'y may halaga sa akin kahit papaano. Huwag mong isipin ang mga yan, sapagkat hanggat nasa panig tayo ng mga bathala, hindi nila tayo pababayaan. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya umimik. Alam niyang galing sa puso ang mga sinabi nito, kaya ni minsan hindi siya nagkaroon ng anumang pagdududa. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, may nakita siyang 2 nilalang na kanina pang naghihintay sa kanila. Isa sa mga ito ay hari ng laman lupa, habang ang isa naman ay prinsipe ng mga duwende. Nung masipat ito ng kanyang maestro, agad naman itong nakilala ang 2 bilang mga tagapayo ng bathalang si Amalon. Dagdag pa ng matanda na, maaaring maliit ito kung titingnan, pero wag na wag niyang mamaliitin ang abilidad nito. Kahit kasi ganun lang kaliit ang mga tagapayo, taglay pa rin ito ang abilidad na tutumbas sa kakayahan at kapangyarihan ng mga dibino. Paglapit naman nila sa 2, agad namang umupo sa harapan nito ang kanyang maestro. Siyempre, dahil sa wala siyang ideya sa ginawa nito, minarapat na lang din niya ang sumunod. Nang masipat naman yon ng mga nilalang, agad naman itong nagsalita gamit ang kanilang mga dialekto. Ang hari ang unang nagpaliwanag sa kanila ukol sa matandang nakita niya na merong kaibigang kapre. Ayon sa hari, ang matandang yon ay may basbas ng bathala ng kailaliman. Kilala ito sa tawag na maruy, ang bathala ng mga bangkay at mga ligaw na espiritu. Dagdag pa nito na kasalukuyang kumikilos ang bathala ng kadiliman at base sa kanilang mga nalaman, magtatangka itong pumasok sa lupain ng Cordillera. Kaya naman para mapaghandaan ito, ipinatawag na nila ang iba pang bantay na nagmula sa iba't ibang hangganan ng mga kabundukan. Inaasahan ng mga tagapayo na sa mga susunod na araw ay darating ang grupo upang magbigay ng tulong sa kanila. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng kinakailangan nilang malaman, inabisuhan sila nito na umiwas na muna. Pinangaralan din ito ang kanyang maestro dahil alam ng mga tagapayo na isang maling kilos ang pagpatay sa kumbatero. Nang marinig naman ni Tandang Talyong ang sinabi ng 2, napayuko lang naman ito habang humihingi ng despensa, bagay na hindi naman pinansin ng mga tagapayo. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito kung sino ang matanda at kung sino pa ang malalakas nilang kalaban na paparating. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, bigla siyang itinuro ng hari, sabay ng matikas nitong pagwika sa kanyang maestro ng, "Ang iyong disipulo ang napili ng 3 bathala. Pinaburan nito ng dakilang Subasko at sinang-ayunan naman ni Amunawi at Amalon. Kaya magmula sa araw na ito, Talyong, ituro mo sa kanya mga bagay na hindi mo pa na ituturo. Magpalakas kayong 2 upang mapaghandaan ninyo ang panahon ng gyera." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, unti-unti itong nilamon ng lupa. At sa isang kisap mata, naglaho ito na parang bula. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, halos hindi sila makapagsalita. Bawat isa pinag-iisipan at inuunawa ng maigi ang mga narinig nila. Ilang minuto rin silang naging ganon, bago tuluyang manumbalik sa normal ang kanilang mga wisyo.
Pagtayo naman ni Tandang Talyong sa kinaroroonan nito, agad siya nitong niyayang pumasok sa loob ng bahay. Nang marinig naman niya ito, minabuti na lamang niyang sumunod. Nang marating nila ang sala, inabisuhan siya nito na maghintay lang sa lugar na yon. Ayon sa matanda, habang hindi pa sila nagsisimula, simulan na niyang linisan ang kanyang kalooban. Dagdag pa nito na makakatulong yun sa kanya ng malaki para sa pagsubok na kanyang ipapagawa. Inamin din ito na ang pagsubok na yon ang magbibigay sa kanya ng kapangyarihan na siyang hihigit pa sa kasalukuyan nitong nalalaman. Yun nga lang, masyado itong mapanganib, kaya sa kabila ng karanasan ni Tandang Talyong, hinding-hindi niya yon sinusubukan. Nang marinig niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng takot para sa kanilang mga gagawin. Wala mang ideya kung ano ito. Sinikap niyang maghintay hanggang sa lumabas ang matanda, bitbit ang luma at malaking libro. Sa estado ng librong yun pinuno, parang matagal na panahon na itong nakatago. Ngunit ang nakapagtataka, hindi man lang ito binahaya ng anay at walang kahit ni isang kataga ang nabura o nawala. Sa pagpapatuloy ng pagbuklat dito ng matanda, napansin niya na ang mga salitang nakaukit dito ay sadyang napakaluluma. Gumagamit din ito ng sinaunang lengguwahe na hindi niya mawari kung papaano basahin. Hindi nagtagal, nang mga lahati narito si Tandang Talyong, ipinakita nito sa kanya ang ritual na gagawin nila. Binasa rin nito ang mga panganib na maaari niyang makaharap at ang magiging bunga kung sakali mang magawa niya itong mapagtagumpayan. Tandaan mo, Unggo, mapanganib ang pagpasok sa ritual na ito. Hindi mo iisipin na yon ang realidad dahil nasa iba kang dimensyon. Pero sinasabi ko sa iyo, kapag namatay ka roon, hinding-hindi ka na makakabalik sa katawan mo. Malawak ang mundong papasukin mo, kaya sa bawat lugar na iyong pupuntahan, huwag mong kakalimutan ng templong ipapahanap ko sa iyo. Naroon ang lagusan pabalik at nandun din ang kapangyarihang iyong hinahangad. Wika ni Tandang Talyong. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad siya nitong inabisuhan na maghanda bago tumungtong ang dapit hapon. Dagdag pa nito na sa mismong gabi nila yun gagawin dahil sa ito ang huling kabilugan ng buwan. Nabanggit din ito na hindi nagpapakita ang mga tagapayo ng bathala kung hindi pa nila yun gagawin sa pagsapit ng gabi. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, napalunok lang naman siya ng laway habang nag-iisip ng malalim. Batid niya na hindi biro ang kanyang mga gagawin, kaya paunti-unti inihanda na niya ang kanyang sarili. Hindi rin siya umasang makakabalik buhat sa mga panganib na dulot ng ritual. Pagsapit ng dapit hapon, lumabas na silang magkasama. Para may isakatuparan ng ritual, kailangan nilang humanap ng lugar kung saan mararamdaman ang presensya ng 3 bathala. Dagdag pa ng kanyang maestro, kailangang malapit sila sa batis at mga malalaking puno. Itaon din nilang umuulan o hindi naman kaya'y umaambon lang. Mariin din itong inilahad na dahil sa kanilang basbas, hindi po pwedeng mawala ang presensya ng bathalang Subasko. Kailangan na kailangan nila ito upang makapaglikha sila ng lagusan na tatagos sa mundo ng mga tao patungo sa kabilang dimensyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang naghintay ng senyales ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na sila umalis para maghanap ng lugar na magagawa nila ng ritual. Magdadalawang oras din sila noong naglibot sa mga kabundukan bago sila makahanap ng batis. Pagsilay dito ng matanda, agad naman yung nagsalok ng dugo mula sa mga manok na kanilang daladala. Ayon sa maestro niya,
tanging dugo lamang ng manok ang makapagbibigay buhay sa lagusang ginagawa nila dahil isa ito sa mga kinikilalang hayop na may kabanalan. Dagdag pa nito, madaling kapitan ng buhay na salita ang mga ganoong dugo, kaya angkop na angkop ito bilang sangkap sa paggawa ng isang makapangyarihang ritual. Matapos naman niya yung mailahad, nagpatuloy ito sa pag-ukit ng simbolo sa lupa. At nang may sakatuparan na niya ito, kumuha ito ng tubig sa batis, hamog sa mga dahon at balat ng kahoy. Isa-isa niya yung inilatag sa gitna ng simbolo habang hinihintay ang basbas ng bathalang subasko. Magkakalahating oras din sila noong nagdasal bago bumaba sa langit ang ambon na tila bang sa lugar lamang nila pumapatak. Nang maramdaman naman ito ng matanda, taimtim nitong inusalang pangwakas na salita. Nang maisakatuparan na niya ito, tsaka pa lamang nito inutusan si Unggo na pumagitna sa ritual. Pinahawak din nito sa kanya ang bawat peraso ng bagay na sumisimbolo sa mga bathala upang masigurong hindi siya maliligaw sa mundo na kanyang papasukin. Matapos niya itong gawin, dahan-dahan naman siyang umupo sa katabi ng isang malaking bato. Nang magawa na niya ito, laking gulat na lamang niya nang unti-unti nang nandilim ang paningin niya. Pilit niya itong nilabanan pero habang tumatagal mas lalo lang itong yumayakap sa kanyang katawan. Nawala na rin siya noon ng lakas na kumilos, kaya kahit gusto niyang tumayo, alam niya na huli na ang lahat. Ilang minuto pa ang lumipas, nawala na siya sa kanyang ulirat bago pa man niya ito mamalayan. At paggising niya, napadpad siya sa isang lugar na hindi siya pamilyar. Ayon kay Unggo, na sa lugar na yon, lahat ng dahon ng puno ay nagliliwanag. Kakaiba rin ng mga hayop na nabubuhay at sa pinakamalayong parte nito, makikita mo ang napakapulang kalangitan na parabang yon ang lugar kung saan nagmumula ang purong kasamaan. Kapansin-pansin ding walang dagat sa mundong yon, gawa ng kahit saan siya lumingon, hindi niya maramdaman ang malamig na simoy ng hangin na nagmumula rito. Dumaan ang mga araw, inakyat ni Unggo ang mga kabundukan na ubod ng tarik. Sa mga bundok na kanyang narating, wala siya roong nakitang puno o anumang bagay na merong buhay. Ilang beses na rin niyang tinanawang mundo mula sa pinakatuktok, dahilan para makumpirma niya na hindi nga doon umiiral ang karagatan. Ilang milya mula sa kanyang pinagmulan, naroon ang halos walang katapusang disyerto na halos isang buwan niyang tinahak. Napakabilis ng oras sa lugar pinuno, sa puntong inaabot lamang ito ng 5 oras. Dagdag pa ni Unggo na, nung marating niya ang malawak na disyerto, napansin niya na napakaraming nilalang doong nakatira. Kaya naman imbis na maging mabilis ang pag-usad niya, tila bang mas tumagal pa siya. Sa loob ng isang araw, halos 1 oras lamang siya nakakausad dahil sa dami ng mga serpenteng nagtatago sa buhangin. May mga nakikita rin siyang malakabayong nilalang na halos maihahalin tulad mo sa wangis ng mga kentauro. Delikado ang mga ito, kaya kapag nakakakita siya ng grupo, pilit siyang nagtatago sa mga bato na malimit niyang madaraanan. Bagay na naging daan upang ang mga linggo ay maging mga buwan. Ngunit sa kabila ng kanyang mga sakripisyo, nagtagumpay siyang makarating sa kabilang ibayo. Akala ni Unggo, tuloy-tuloy na ito, pero ang hindi niya alam, dito palang magsisimula ang kanyang kalbaryo dahil sa kabilang ibayo ng disyerto, namumugaran ang mga engkantong nag-aalipin ng mga koraret. Nung unang masilayan niyo ni Unggo, hindi niya maiwasang matakot, gawa ng ang mismong pugad ay merong lagusan patungo sa mundo ng mga tao. Dito nila kinukuha ang kanilang mga pagkain, kasama ng mga taong gusto nilang alipinin. Dahil sa kanyang nadiskubre,
Binalak niyang pasukin ang lagusang yon, pero masyado itong imposible. Ilang araw din niya itong minanmanan, pero sadyang napakahigpit ng mga bantay nito. Kaya imbis na sumuko na lang, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga nasimulan. Ang kaso, nung akmang aalis na siya sa lugar na yon, may nakakita sa kanyang nilalang nakalahi ng mga ito. Pagsilay nito sa kanya, agad itong nagtawag ng mga kasama hanggang sa makalikom na ito ng sapat na bilang ng mga nilalang na hahabol sa kanya. Matapos naman niya yung masilayan, hindi siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Ang problema, bistado ng mga ito ang lugar, kung kaya't kahit saang lupalop siya magsumiksik, natutunugan at natutunugan pa rin siya ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, napadpad siya sa paanan ng isang bundok na gawa sa purong bato. Pagdating niya rito, sakto naman ang pagsukol ng mga humahabol sa kanya. Lahat ng direksyon nagbabantay na ang mga nilalang na yon, kaya imbis na humanap ng madaraanan, sinikap niyang lumapit sa bundok para dooy makapagtago. Mabuti na lang, may nakita siyang maliit na butas na dali-dali naman niyang pinasok. Nang marating niya ang loob nito, nakapagtatakang hindi siya sinundan ng mga nilalang. Rinig na rinig din niya ang pag-alis ng mga ito hanggang sa hindi na niya yun maramdaman. Ngunit sa kabila nito, di siya nangahas na lumabas. Mas pinili niyang manatili sa loob ng lagusan dahil sa lawak ng pasilyong bumabalot dito. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi lang pala siya ang nilalang na naroon. Noong una wala naman siyang napansing kakaiba sa lugar, kaya kampante siyang umusad para maghanap ng lagusang matatagusan. Gumawa na rin siya roon ng sulo mula sa kanyang damit, nang sa gayoy magkaroon siya ng konting liwanag na gagabay sa kanyang paglalakad. Matapos niya yung gawin, dali-dali niyang sinimula ng kanyang paglalakbay. Habang naglalakad, wala naman siyang nakikitang kakaiba, maliban na lang sa mga gintong halos magmarka na sa mga bato. Ayon kay Unggo, literal na ginto ang bumubuo sa bundok dahil sa dami at kapal nito. Halos bihira na rin siya noong makakita ng bato, gawa ng kahit saan siya lumingon, yon at yon ang kanyang nasisilayan. Manghang-mangha si Unggo sa kanyang mga nakikita, kaya hindi na niya namalayan pa ang dambuhalang alupihan na nakabuntot sa kanya. Naramdaman niya lang ito nung makarinig siya ng huni nito. Dala ng takot, agad naman siyang napatingin sa kanyang likuran, kung saan doon niya nasilayan na nakadistansya sa kanya at pawang nagmamasid lang. Pero nang magpang-abot ang mga tingin nila, bigla na lamang itong naging mabangis hanggang sa buong lakas na siya nitong sinugod. Pagsilay naman niyang papalapit na ito, agad niyang binitawan ng kanyang sulo, sabay takbo papalayo. Yun nga lang, walang mga lagusan sa lugar, kaya yung takbo niya dere-derecho lang. Halos ilang minuto rin siyang nakipaghabulan sa nilalang bago siya makasilay ng isang maliit na lagusan. Pagpasok niya rito, napansin niyang napakadulas ng daan, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang magpahulog sa malalim nitong parte. Halos ilang talampakan din ang lalim nito, kaya nung lumagpak siya, agad siyang nawala ng malay. Pagbalik ng kanyang ulirat, nakita niya ang mga puting liwanag na nagmumula sa malalaking itlog. Wala siyang ideya kung ano ang mga nilalang na yon, hanggang sa dito na niya nasilayan ang malaking alupihan na nagbabantay. Huli na nang mapagtanto ni Unggo na pugad pala ng nilalang ang kanyang pinasukan. Pagsilay niya rito, agad niyang hinawakan ng ibinigay sa kanya ng bathalang si Amunawi. Hindi man siya sigurado pero malakas ang kanyang kutob na ito ang magliligtas sa kanya. Naglakas loob na rin siyang alisin ito sa kanyang habak, ngunit bago pa man niya yun magawa, bigla siyang napahinto nang marinig niyang magwika sa kanya ang dambuhalang nilalang. Lalaking lalaki ang boses nito, na sa bawat pagsalita,
Ramdam niyang nanunuot ito sa kanyang sistema. Huwag mong ipakita yan. Alam ko na kung ano ang laman ng habak mo. Huwag kang mag-alala, tao. Hindi tayo magkaaway. Kagaya mo, ako'y nilalang na nagkabuhay mula sa kapangyarihan ng bathalang si Amunawi. Sino man ang nagdadala ng kanyang kapangyarihan ay siya ring aking kaibigan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, may nakita siyang isang lalaking walang saplot na dahan-dahang lumabas sa bibig nito. Pagtayo ng nilalang, unti-unti nitong ginabayan ng alupihan hanggang sa makalapag na ito sa kanyang harapan. Nang magkaharap silang dalawa, dito niya nalaman na doon pala nagmumula yung tinig na narinig niya. Sa kanilang pag-uusap, inilahad ng nilalang na yon ang kapasidad nitong gumaya ng wangis sa sino mang kanyang nakikita. Dagdag pa nito na, sa ganoong paraan, magiging maayos ang kanilang pag-uusap. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang naunawaan ang ibig nitong iparating. Totoo, nakaramdam siya ng kapanatagan nung makita niya ang tao nitong anyo. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, inilahad sa kanya ng nilalang ang daan papalabas ng kuweba. Sinamahan na rin siya nito upang masiguro na ligtas siyang makakarating sa paroroonan niya. Nangako rin yun sa kanya na babalikan ng mga nilalang na nagtangka sa kanyang buhay upang mapagbayad ito ng malaki. Pagkarinig naman niya sa pangako nito, taus-puso naman siyang nagpasalamat. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng nilalang sa kanya ang eksaktong lokasyon ng templo. Nang marinig niya ang tungkol dito, inilimbag niya ito sa kanyang balat gamit ang matalas na kahoy na binudburan niya ng uling. Sa ganoong paraan, hinding-hindi niya na ito makakalimutan. Pagdating naman nila sa bukana ng lagusan, may ibinigay sa kanyang pangil ang nilalang na sumama sa kanya. Ayon dito, na sa pamamagitan ng bagay na yon, magkakaroon siya ng kakayahan na ito ay matawag kahit sa mundo ng mga tao. Dagdag pa nito na, malaki ang maitutulong niya sa paparating na digmaang kinakaharap nila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na ito ay kunin. Walang sabi-sabi, agad niya itong itinago sa kanyang habak, kasabay ng pagwika niya rito ng, "Maraming salamat, kaibigan. Dahil sa mga sinabi mo, natitiyak ko na ang aming pagkapanalo." Walang anuman. Pero kung ako sa'yo, wag na wag mong mamaliitin ang mga kalaban mo. Kagaya natin, malalakas din ang kanilang panig at naniniwala ako, hindi lang isang bathala ang gumagabay sa kanila. Marami ang mamamatay. Kaya ngayon pa lang, tatagan mo na ang iyong loob. Pagkatapos nitong magwika, di na ito nagdalawang isip na magpaalam. At nang makabalik na ito sa loob ng lagusan, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-usad sa isang malawak na patag na punong-puno ng kakahuyan. Sa unang tingin, nakakalain mong ligtas itong daanan dahil para lang itong isang malawak na ilang. Pero hindi niya alam, pugad pala ito ng daan-daang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sumapit ang gabi noong mismong araw. Nasa bukana pa lang siya ng kapatagan. Hindi pa man nakakapasok ng gubat, may nakikita na siyang mga hayop na sadyang kakaiba at nagtatangan ng madilim at mabibigat na presensya. Wala siyang ideya kung ano ito, pero nakakasiguro siya na wala itong balak na atakihin siya. Kaya sa halip na bantayan ng mga nilalang, sinikap niyang wag na lang itong paglaanan ng oras. Habang nagpapalipas ng magdamag, tahimik niyang pinagmasdan ng buong paligid habang kumakain ng karne ng usa. Nung matapos na siya, umakyat siya sa sanga ng puno para dooy magpahinga. Mataas ang punong yon pinuno
at hindi basta-basta ang pag-akyat dito. Kaya para lamang makapagpahinga ng ligtas, sinikap niyang gumawa ng duyan sa pagitan ng dalawang sanga. Mabuti na lang, may mga baging siyang nakuha kaya hindi na siya gaanong nahirapan pa. Dumaan ang ilang oras, payapa nang natutulog itong si Unggo. Wala siya noong takot magpahinga sa lugar dahil na rin sa dami ng kanyang pinagdaanan. Para sa kanya, ang ganoong pagpapahinga ay isang normal na bagay na lamang. Dagdag pa niya na, sa mundong yon hindi pwedeng palagi kang alerto. Kailangan mas marami ang pahinga mo upang hindi ka malamangan ng iyong kalaban kung sakali mang mapasok ka sa labanan. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya gaanong nababahala. Pagtungtong ng sumunod na araw, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-usad. Pagpasok niya sa loob ng gubat, may napansin siyang kakaiba. Yung hanay ng mga puno roon, para bang kumikilos ng mag-isa. Kapansin-pansin din ang dami ng mga sinaunang bagat na hindi niya halos mawari kung sino ang may likha. Dahil dito, kung kaya't hindi naging madali ang kanyang pag-usad. Habang patagal ng patagal siya sa loob ng gubat, para bang mas lalo siya nitong itinutulak sa mga lugar na likas na mapanganib. Ilang beses na rin niya yung napansin, pero sa katagalan nakarating din siya sa lugar kung saan siya gustong makarating ng gubat. Ayon sa kanya, maaliwalas ang parte na napasukan niya, kaya hindi siya nag-isip ng kahit na ano. Pero pagtungtong ng hapon, nang marating niya ang dulo, bumungad sa kanya ang pugad ng isang uri ng mga sinaunang aswang. Paglalarawan niya rito, kakaiba ito sa mga aswang na nakita at napatay na niya. Dahil ang mga nilalang na yon, parang may mga kalasag na gawa sa buto. At yung butong nakausli sa kanilang mga balat, tila bang kaisa talaga ng kanilang mga sistema. Maliban sa ganoong wangis, kapansin-pansin din ang sungay ng mga nilalang na nasa gitna ng mga noo nila. Malalapad din ang kanilang mga pakpak kung saan sa bandang ulo nito may mga kukong gawa sa buto. Napansin din niya na lahat kinakain ng mga ito, na para bang wala itong pili sa mga karneng pumapasok sa kanilang sistema. Kaya naman ang mapagtanto niya ang mga bagay na yon, di siya nagdalawang isip na maghanap ng lugar na mapagtataguan. Ang kaso lang sa kanyang pagmamasid, nakita niya ang templo na pinapahanap sa kanya ng kanyang maestro. Matapos niya itong masilayan, unti-unting nawala ang takot sa kanyang kalooban. Batid din niya na yon ang paraan para makauwi siya, kaya obligado siyang lipulin ang mga nilalang upang ito ay mapuntahan. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't di siya nagdalawang isip na pag-aralan ang buong paligid. Halos buong gabi niya yung minanmanan, hanggang sa malaman na niya ang mga bagay na kinakailangan niya. Pagsapit ng madaling araw, sa kasagsagan ng pagpapahinga ng mga nilalang, isinagawa niya ang kanyang pag-atake. Alam niya na yon ang oras ng kahinaan ng mga ito, kaya naman hindi siya nagdalawang isip na isakatuparan ang kanyang mga pinaplano. Pagsugod na pagsugod niya, agad naman niyang pinagpapapaslang ang mga nilalang na nagbabantay. Bagaman binabalot yon ng makapal na kalasag, hindi ito dahilan para pumalya ang kanyang pag-atake. At para mas mapabilis ang paglipol niya sa mga ito, tinawag niya ang nilalang na nakilala niya sa loob ng yungib. Walang sabi-sabi, bigla itong umahon sa lupa, kasabay ng pag-atake nito sa mga natitirang nilalang na papasugod sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras na pakikipaglaban, dito na nga niya naramdaman ang takot ng mga ito, hanggang sa napilitan na itong umatras upang iligtas ang natitira sa kanilang uri. Paglipad ng mga nilalang, di niya na yun sinundan dahil sa alam niya na natupad na niya ang trabaho niya. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang binalot ng katahimikan ang buong lugar. Nagsimula na ring sumimoy ang sariwang hangin,
sa kabila ng mga nagkalat na bangkay. Hindi naglaon. Nang manumbalik na ang kanyang lakas buhat sa mga hamog na kanyang ininom, tsaka pa lamang siya naglakas ng loob na lumapit sa templo. Punong-puno man ito ng labi ng iba't ibang uri ng hayop, hindi niya yun gaanong pinansin. Kalaunan, nang mabuksan na niya ang entradang pinto, dito bumungad sa kanya ang lumang silid simbahan. Sa unang tingin wala namang kakaiba sa lugar, pero nakapagtatakang napakagaan ng presensyang bumabalot dito. Sa labas kasi ng templo, napapaligiran ng salot ang paligid, pero sa loob nito, walang ganoong bahid. Dala ng kuryosidad, agad naman niya yung tinahak hanggang sa paunti-unti naramdaman niya ang pagbabago ng paligid. At bago pa man niya mapansin ang lahat ng yon, napadpad siya sa isang lugar na purong kawayan ang nabubuhay. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sa lugar na narating niya, napakasisikip ng daan. Obligado kang gumapang ng ilang oras kung talagang gusto mong makausad. Dumaan ang maraming araw. Pilit niyang hinanap ang daan papalabas, ngunit naging bigo siya. Akala niya nung una, habang buhay na siyang mananatili sa loob nito, pero bigla na lamang dumating ang araw kung saan nakasilay siya ng isang dambuhalang kampana sa isang parte ng napakalawak na kawayanan. Paglapat niya ng kamay dito, may kung anong puwersa ang humilas sa kanya at sa isang kisap mata, nakabalik na siya sa totoo niyang katawan. Pagmulat niya, nakita niya si Tandang Talyong na nakangiti habang hawak-hawak ang isang basong tubig. Pag-abot nito sa kanya ng maiinom, may hinahon naman itong nagwika ng, "Kumusta ang paglalakbay mo sa hangganan ng kabilang buhay? Masaya ko't nakabalik ka. Magpahinga ka na muna." Matapos nitong magsalita, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng matinding pagod. Wala mang ideya si Unggo sa mga nangyari. Isa lang ang tumatak sa kanya, at yon ay ang kakaibang lakas na namumutawi sa katawan niya. At sa hindi malamang dahilan, pakiramdam niya milya-milya na ang agwat nila ng kanyang maestro. Dumaan ang mga araw. Nasukat niya kung gaano kalakas ang kapangyarihang nakuha niya. Ayon sa kanya, na sa pamamagitan ng kanyang paglalakbay, nadagdagan ang kanyang lakas at umunlad ang lahat ng kanyang mutya. Nagkaroon na rin siya ng kakayahang makausap ang 3 bathala upang mapaghandaan ang nalalapit na digmaan kontra sa mga antingerong nagnanakaw ng karga na may mga gabay ding bathala. Kita-kits sa part 4.